The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin mga ka-aksyon ang serbisyo publiko. Isang overseas Filipino worker sa bansang Riyadh na 3 buwan pa lang nagtatrabaho bilang domestic helper, hindi nakatakas sa umanong pagmamaltrato ng kanyang naging among lalaki. Kwento nito, pinagtatadyakan daw siya matapos lamang ang hindi niya pagpayag na buksan ang kanyang cellphone at saka siya kinulong sa kwarto na walang pagkain at inumin sa loob ng 8 oras. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang mismong OFW na si Jasmine Suarez Rivera. Magandang hapon sa iyo, Jasmine. Magandang hapon po. Opo, pakilakasan lang ng konti, Jasmine, yung boses. Jasmine, kumusta ka ngayon? At ikaw ba ay nakakain na dahil nababanggit dito na 8 oras kang hindi pinakain ng iyong amo? Kumusta ka ngayon, Jasmine? Medyo ayos na po. Pinalabas na po ako nila kasi nagmakakawa po ako. Natatapusin ko na lang yung kontrata. Hindi na ako babalik sa agency. Okay, so ngayon, pinalabas ka na sa kwarto at sinabihan ka na tatapusin mo na lang, kailangan mong tapusin yung kontrata. Yes po. Ilang taon ka na ba ngayon, Jasmine? 27 po. 27 years old. May asawa at anak ka na ba, Jasmine? Meron po. May isa po akong anak. Okay. So ngayon naandyan ka sa Saudi Arabia, pero particularly nasaan ka ngayon? Nasa kwarto ka ba? Nasa bahay ka pa rin ng iyong amo? Nandito po ako sa hagdan. Sa hagdan Sa ng bahay ng iyong amo? Yes po. Okay. Bakit naandyan ka sa may hagdan? Para hindi po marinig nila kasi baka po marinig nila kunin na naman yung cellphone ko. Okay, so ibig sabihin patago itong pag-uusap natin, Jasmine, dahil pag narinig ng iyong amo, posibleng kunin na naman ang iyong cellphone. Yes po. Okay. Matanong ko lang, Jasmine, kailan nangyari itong pananakit sa iyo ng iyong amo? Noong 29 po. July 29. May 29. July 29 po. Ano po? July 20. July 29. So, ngayon lang nakakalipat na buwan. So, ano naman yung natamo mo? Meron bang sugat kang natamo? Pasa? May pasa po. Okay. So, kumusta ngayon yung pakikitungo nila sa'yo? Dahil pinalabas ka na doon sa pagkakakulong mo sa kwarto, kumusta yung pakikitungo nila sa'yo ngayon? Maayos-ayos po. So, medyo umayos-ayos na. Maaari mo bang maikwento kung ano yung dahilan at paano humantong sa pananakit ng iyong amo? Kasi po nung time na yun, naglilinis po ako nung pinatawag ako ni Baba. Ngayon sabi ko sa kasama ko, wait lang. Tapos sabi ko, wait. Sabi niya, Baba, call you. Kapag akit ko po, kinukuha po yung passport ko kasi yung cellphone na una na pong kinuha yun ni Madam. Tapos yung ikama. Tapos sabi ko, ang paniniwala po kasi dapat po, ako po yung may hawak kasi personal na po yung mga gamit. Ngayon, sabi ko, papabalik na lang po ako ng agency. Kasi nga po, gusto ko ako yung may hawak nun. Tapos, sabi ko, kung hindi po ako nahawak, babalik na ako ng agency. Ayaw po ako nilang pabalikin. Dati pa po ako nagsabi na ibalik na lang ako ng agency. Okay. So, doon nagsimula yung pananakit sa'yo dahil pilit nilang kinukuha yung mga dokumento mo, yung ikama mo. Anong klaseng pananakit yung ginawa sa'yo ng iyong amo? Noong una po, sinampal po. Noong pinakauna po, sinampas po ako ng walis sa braso. Tapos sinabihan ko po na wala po sa kontrata yun. Bawal po sa kontrata manakit. Sabi niya, I don't care about the contract. Sabi niya. So, hinampas ka ng walis sa braso mo, tapos sinagot-sagot mo itong amo mo na wala sa kontrata na saktan ka. Kahit saan naman siguro kontrata, hindi pwedeng manakit ng employer ng empleyado.
Pero may binabanggit ka na baba. Ito bang baba, ito yung tawag mo sa mga amo dyan sa Saudi Arabia, right? Opo, yun po yung among lalaki. Okay. Matanong ko kasi, meron kang kasamahan din na OFW dyan. Kumusta naman yung pakikitungo sa'yo ng mga kasamahan mong OFW? Meron ka bang problema sa kanila kung bakit ito ba naging dahilan kung bakit nagalit sa'yo yung amo? Opo, madalas ko po siyang mapansin kapag po napapagalitan siya ng amo namin. Pati po ako dinadamay niya. Tulad nung dati pinagalitan po siya tapos nagpa-plancha ako. Pumunta po dun yung inutusan niya yung mga bata na pumunta dun sa pinapagpapla sa laundry. Tapos sinabihan niya na huwag daw ilak yung pinto kasi nagsiselfon lang daw ako. Nainis po ako, sinagot ko na you can check my phone in my room kasi naiwan ko po yung cellphone ko sa kwarto kasi Okay. nagtrabaho. So, ibig sabihin, pinipilit ka na yung amo na buksan mo yung cellphone mo. Yes po, yes po. Oo. Bakit? Anong meron doon sa cellphone mo? Bakit gusto niyang buksan mo at pinipilit ka na dapat ipakita mo sa kanya kung ano yung nandoon sa cellphone mo? Hindi ko nga rin po alam, basta, pero hindi ko po binuksan. Kasi may mga selfie naman po ako doon na naka-sports bra lang ako kaya hindi ko po binuksan. Tapos doon na po niya ako sinampal. Tapos sa sobrang lakas sumakit yung ulo ko, tumakbo ko paakyat. Tapos hindi po ako dumiretso sa kwarto ko, sumiksik lang ako sa isang tabi. Tapos doon po ako pinagsisipa. Oo. So, sigurado ka ba na walang ibang dahilan para pag-initan ka nitong amo mo or wala ka bang nagawa talagang kasalanan or violation kung bakit ay galit sa'yo ito yung Wala amo po. mo? Ang sabi lang po kasi nung kasama ko, kasi pag ano daw po, dapat daw po inaayos ko yung trabaho ko, mabilis daw po yung kilos ko. Sa laki po ng bahay, hindi ko naman po kayang tapusin yun sa loob lang ng 2 oras. So, ibig sabihin, ang gusto ng yung amo, mabilis ang yung trabaho. Dapat kung sinabi niyang 2 oras, dapat sa within 2 hours po. tapos. Yes po. Okay. Matanong ko lang, Jasmine, eto bang pananakit na ginawa sa'yo ng yung amo ay unang beses lang itong nangyari or nasundan pa? Isang beses lang po sa isang araw po yung po. 3 beses po nila akong sinaktan. Sa bagay, Tapos, ilang tinulungan buwan ka po pa lang ako. naman dyan, tama? Oo. Sa bagay, sa ilang buwan mo pa lang na pag-stay dyan, syempre, yun pa lang yung una. Ang kinakatakot mo ngayon, masundan pa. Opo, kasi po, tinanong po ako ni Madam nung pinalabas na ako kung nagsorry daw po ba si Baba kasi sinaktan niya ako. Sabi ko hindi po, pero pinagbantaan ako na magparusa ulit ako in case po na maulit na naman yung sumbong. Kasi hindi ko nga, sabi ko paano ko po iiwasan yung maulit yung sumbong kung hindi ko alam kung ano yung isinusumbong. Mhm. So, ibig sabihin, yung asawa nitong amo mo, sinabihan ka at tinanong ka kung nagsorry man lang itong amo niyang lalaki. Yes po. Okay. So, sa tingin mo ba itong amo mong lalaki ay talagang mapanakit or meron talagang ugali ng ganyan? Meron po kasi nagsabi rin po yung babaeng anak ni Madam na hindi lang naman daw ako yung sinasaktan. Lahat daw po sila nakakaranas ng pananakit. Tapos sinabi din po nung kasama ko na dati daw po may katulong din po sila. Nakadama na ikinulong for 2 days. Ni Baba walang kain, walang tubig. Grabe man itong among to. Yeah. Kasi may nababanggit ka kanina na pag inulit mo pa, may gagawin pa ulit sa'yo at parang may panakot pang iniwan sa'yo. Anong klaseng Yes. pananakot ba yung binabanggit ng yung amo? Ang sabi niya lang po sa akin, if this happen again, you have a punishment again. Understand? Yun lang po yung sinabi niya. Sabi ko, umupo na lang ako kasi sobra na talaga akong nauuhaw niyo. Okay. Yung nangyari na pananakit sa'yo, Jasmine, ano yung naramdaman mo? Labis bang takot? Labis na takot po kasi first time ko pong lalo't malayo po ako sa pamilya ko. First time ko pong ikulong na walang kain, walang tubig. Mhm. Tapos, hindi naman po ako na ganyan din dyan sa Pilipinas eh. Yung bigla lang po akong sasaktan na hindi ko alam yung dahilan. Opo. First time mo rin ba itong mga ibang bansa? Yes po. Okay. Sa nangyaring ito sa'yo, nakapag-report ka ba agad sa yung foreign agency or local agency? Nakapag-report din po ako noon nung time na nakahiram po ako ng cellphone. Ano yung response sa'yo ng agency mo? Sabi niya po, gagawan po nila ng paraan.
gagawa ng paraan. Pero until now, wala pang update kung ano yung paraan na ginawa nila. Wala pa po. Okay. So makinig ka, Jasmine, kasama namin ngayon ang inyong kapatid na si Antoinette Suarez. Magandang hapon sa iyo, Antoinette. Magandang hapon din po. Okay. Kailan nyo nalaman na ganito yung nangyayari doon sa kapatid mo sa Saudi Arabia? Noong July 30 po. Paano nyo nalaman? Kasi po, nag-send po siya sa akin ng picture po sa Messenger. Tapos tinanong ko po siya kung anong nangyari. Sabi niya po, binugbog daw po siya ng amoy niya na tinatawag niya daw po na baba. Nung nalaman mo na gano'n, ano yung ginawa mo kaagad na aksyon? Parang umiyak po ako noon kasi naawa po ako doon sa ate ko. Tapos tumawag po ako doon sa mama ko. Sinabi ko po agad yung nangyari sa ate ko. Tapos sabi ko po sa ate ko, tumawag na siya sa office ng Riyadh, mag-report na siya. Tapos tinawagan ko din po yung pinsan ko doon sa ibang bansa, sa Riyadh po. Yung nalaman mo yun, nakaramdam ka ba ng takot? Opo. Nakapag-report ba kayo sa agency nitong si Jasmine? Yung asawa niya po, nakapag-report po, si Kuya Bethlehem po. So, pagkatapos na makapag-report, ano na yung update? Sabi po, kukontakin na lang daw po yung ate ko, yung kapatid ko. Alam mo ba kung anong pangalan ng agency nitong kapatid mo? One Lead Connect daw po yung One League Connect. Opo. Saan yung address nito? Sa Baseco po. Baseco, Manila po. Manila. Okay. So, anong sabi ng agency? Di po ako yung kinokontak ng agencies. Yung asawa niya po yung kinokontak. Okay. So, Wala po akong contact. ibig sabihin, nakapag-report naman yung asawa ni Jasmine dito sa agency, pero until now, wala pang update. Wala po. Okay. So, Jasmine at Antoinette, dyan muna kayo, makakausap natin ngayon ang sa kabilang linya, ang Undersecretary for Welfare and Foreign Employment ng Department of Migrant Workers na si Undersecretary Hans Leo Kakdak. Magandang hapon po sa iyo, Undersecretary. Magandang hapon po sa inyo at sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Opo. Undersecretary, isa na naman po na kaso ng ating kababayan na OFW po doon po sa Saudi Arabia ang dumaranas po ng pagmamaltrato ng isang amo. Sa ganito pong sitwasyon, maaari po ba nating maipauwi or mapauwi dito po sa Pilipinas si Jasmine sa mas lalong madaling panahon? Yes po, totoo po yan. Kaya't ang gagawin po natin ay kukunin natin kaagad yung contact details, pangalan, address, at cellphone number, contact number, para matugunan po natin kaagad ang kanyang pangailangan. Ligtas po siya sa kanyang sitwasyon ngayon para madala sa ating office, sa Migrant Workers Office, hanggang siya ay ligtas na makakauwi. Opo. Undersecretary, naikwento po ni Jasmine yung kanyang karanasan sa kanya pong amo. Ano po yung maaring kaharapin nito pong amo dahil po sa kasong pananakit at ito po, pagmamaltrato dahil hindi po pinakain or pinainuman ng tubig sa loob po ng 8 oras? Oo, yung pananakit ay siyempre paglabag din yan ng batas ng Saudi. Kaya ang una dyan ay coordination with Saudi authorities, yung kapulisan, yung Ministry of Labor, para madala sa hustisya yung kanyang employer at panagutan yung mga aligasyon ng ating kababayan. Kaya yung prosesong legal ay pagagalawin natin, kaya mayroon tayong abogado na ibibigay sa kanya para madala sa hustisya yung idinitulog niya. And then, of course, yung kanyang pag-uwi ay, kung meron siyang karamdaman, ay unang-una din dyan yung kalusugan ng ating mahal na OFW. So, dadalhin siya sa doktor o hospital kung kinakailangan. And then, until sa kanyang pag-uwi na, pagkamit ng pagdaan sa proseso ng pagpapauwi, yung exit visa, until sa paggawad ng ticket pauwi. And then of course yung recruitment agency dito may pananagutan din sa Pilipinas, recruitment agency niya, kaya bibigyan din natin ng
responsibilidad yung kanyang agency na pauwiin siya at tulungan siya. Ngayon pa lang, katuwang ng ating Labor Attaché Migrant Workers Office sa Riyadh. Opo, Undersecretary, kasi nababanggit po nitong kapatid na nag-report na po itong asawa ni Jasmine dyan po sa ahensya, sa local agency, pero until now po wala pang update, kaya tama po yon. Dapat po ay magkaroon din po sila ng penalidad. Nababanggit nyo po, Undersecretary, na gagawin nyo, tutulungan po natin in terms of legal process, ito pong si Jasmine. So ano po yung maaring gawin ngayon ng pamilya ni Jasmine dito po sa Pilipinas habang naghihintay sa pagpapauwi po natin kay Jasmine? Yes, kukunin ko rin po yung contact number ng pamilya para ma-contact po natin sila at ma-assure sila na ginagalawan na natin, gagawan na natin ng paraan yung pagsagip, pagdala sa hustisya, pagkamit ng kanyang mga dinudulog doon, kasama na yung kanyang ligtas na pag-uwi. Opo. Undersecretary, marami na pong mga kababayan nating mga OFW sa iba't ibang bansa yung lumalapit po sa ating programa dahil po sa mga hindi kaaya-aya or hindi po nagustuhan nilang pagtrato sa kanila ng kanilang mga amo. Meron pa po siguro mga nanonood sa atin. Ano po yung mga advice nyo po sa kanila para po doon sa mga may katulad pong scenario or sitwasyon kagaya po ni Jasmine? Yes, ang payo ko po ay bigyan natin ng pagkakataon lang ang ating pamahalaan, ang inyong Department of Migrant Workers, sa pangunguna ni Secretary Susan Toots Ople na matulungan ang kapatid, si Jasmine din, at para siya'y masagip at madala sa doktor kung kinakailangan siya ipaggamot doon sa Saudi, madala sa hustisya yung kanyang employer na nanakit sa kanya at isaayos yung kanyang pagpapauwi. And then of course, pagdating dito, ay tutulungan pa rin natin siya sa aspeto ng reintegration, ng hanap buhay o Leo kung gusto niya, yung tinatawag na pag-move on niya mula sa kanyang karanasan dyan sa Saudi. So tutulungan pa natin siya hanggang sa pag-uwi niya dito sa Pilipinas. Ayun, so hindi lang po doon nagtatapos ang tulong natin na makauwi siya dito sa Pilipinas. Kung hindi, bibigyan pa po natin siya na makapag-move on sa paraan po ng livelihood program or other assistance po mula po sa UWA. Yes, that's right. Hindi nagtatapos sa Saudi ang tulong natin. Pati dito sa ating mahal na bayan, tutulungan natin siya. Opo, with that po, Undersecretary Hans Leo Kakdak, ang Undersecretary for Welfare and Foreign Employment ng Department of Migrant Workers. Maraming salamat po. Maraming salamat din po sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Ayan. So, napakinggan mo, Antoinette. Yes po. Tutulungan natin na makauwi itong si Jasmine at sabi niya ni Undersecretary hanggang sa makauwi tutulungan natin makamove on. Opo. Okay. Napakinggan mo yun, Jasmine? Yes po, yes po. Okay. Anong pakiramdam mo ngayon, Jasmine, na ang sabi ni Undersecretary, yung tulong ay paparating na at gagawin ang lahat para ikaw ay makauwi na dito sa Pilipinas? Gumaan po yung pakiramdam ko. Nawala yung takot ko. Ayan. So, ingat ka dyan, Jasmine, Antoinette, pagkatapos ng programa ay sasamahan ka ng aming team sa opisina ng OWA Regional Office upang formal mong maibigay ang reklamo laban dito sa employer at yung reklamo nyo sa tanggapan ay makarating na, no? Opo. Yes, So, anong pakiramdam mo ngayon, Antoinette? Masaya po kasi po meron na pong makakatulong sa kapatid ko para po mapauwi niya dito sa Pilipinas. Kasi po may sakit din po ngayon ang anak niya. Kailangan po siya. Ilan ba yung anak ni Jasmine? Isa pa lang po, 5 years old po. So, sino yung nag-aalaga ngayon? Yung kapatid ko po, kasi yung mama ko po, kasama ko po dito. Naibsan ba yung dinadala mo diyang bigat at problema? Opo. Minsan nga po hindi po kami makatulog sa gabi kasi po nag-aalala po. Sobra po kami nag-aalala sa kapatid ko. Gaano mo kamahal itong si ate mo? Sobra po kasi lagi niya po akong tinutulungan. Kahit lang wala po siya, tinutulungan niya po ako. Binibigay niya po sa akin kung anong meron siya po. Excited ka na ba na makita si ate mo sa pag-uwi? Opo, yes po. Okay, Jasmine? Yes po. Ayan, napakinggan mo din si Undersecretary, napakinggan mo si ate mo. Andito pa, si ate ay yung kapatid mong si Antoinette. Ano yung masasabi mo sa kanya, Jasmine? Kasi siya yung lumapit sa amin para itong problema mo ay makarating at eto na, mabibigyan na natin ng solusyon at ang sabi ni Undersecretary, relax ka lang dyan dahil matutulungan kang mapauwi dito sa Pilipinas. Yes po.
Ano yung masasabi Masaya mo po kay ako kasi- Antoinette? Thank you. At saka sorry kasi problema lang yung dala ko sa inyo. Kasi hindi na daw po siya makakain na maayos nang nalaman niya na sinasaktan ako. So, nag-sorry siya dahil nag-alala daw kayo ng sobra. At di ka na nakakain dahil sa problemang naiparating niya. Okay lang yun dahil yun naman talaga ang magkapatid nagtutulungan. Ayun. So, okay lang daw yun na, Jasmine, napakinggan mo ang magkapatid ay dapat nagtutulungan. Apa. Salamat po. Ayan, mga ka-aksyon sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, jeepney driver at ama sa 4 na anak na may kinakaharap na stage 5 chronic kidney disease, humingi ng tulong para sa kanyang dialysis. Ang ating pagtugon, abangan. Kaya mga ka-aksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit 1 dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang, ora mismo. Eto naman mga kaaksyon, kasama natin ngayon mismo si Ignacio Bal na isang padre de pamilya, ngunit dahil sa kinakaharap na sakit na stage 5 chronic kidney disease ay nahinto ang kanyang pamamasada bilang isang jeepney driver. Magandang hapon po sa iyo, Tatay Ignacio. Magandang hapon po sa inyo. Ayan, opo. Tatay, kumusta po yung kalagayan niyo po ngayon? Ay, malaki yung nabago para akong naputulan ng paa eh. Opo, bakit po tatay? Dahil Dati malakas ako, bumabiyahe ako araw-araw. Opo, king of the road ka ba nung King of araw? the road ako nung araw. Oo, kasi Saka malaki ako. ano po yung pasada nyo tay? Anong via ano po? Legazpi, Tabaco, Bahay Santo Domingo. Ayan, so talagang yun po yung pinakahanap buhay nyo po nung panahon. Opo. Kailan ka po nahinto maging isang driver po tay? Nung lumabas na po yung mga sintomas ng sakit nyo po. sakit ko sa kidney. Hindi nyo na po Pero magawa. hindi ko talaga alam na may sakit ako sa kidney. Bakit po tay? Kasi Wala ano po siya kayong eh, nararamdaman? Silent po siya eh. Bigla na lang lumabas yung mga sintomas na ayoko nang kumain. Nanghina na po yung Gusto ko na lang resistensya matulog. nyo. Nilalagnat ako. Tapos lahat ng isubo ko sa bibig ko, nilalabas ko rin yan. Niluluwa nyo din po, oo. So yun po yung Tapos mga sinanghina nabago. ako, namumutla ako. Opo. So yun po yung mga nabago sa Yun ang itsura nabago. nyo po at sa pangangatawan Kaya po ninyo. huminto. Opo. Nung panahon po tayo na malakas pa po kayo, siyempre pag isang driver, king of the road, Opo. kumusta naman po tatay yung love life mo? Okay naman po. Oo. Nakaapat pa naman. Nakaapat na chicks or Ayan, anak? Ayan, ayusin nyo tay. Oo. Pero ngayon po tatay na meron ka na pong karamdaman, kumusta po yung hanap buhay nyo tay? Hindi na ako halos makatrabaho eh. Yung asawa ko na lang nagtatrabaho kasi hindi ko na kaya. Medyo ng mata ko nag-blurred na konti. Pati po yung paningin niyo po apektado. Opo. Tatay, bakit ngayon niyo lang po nalaman na stage 5 na po pala itong CDK? Hindi ko talaga alam na stage 5 na eh. End stage na siya, hindi ko talaga alam kung hindi lumabas yung mga sintomas.
Kasi sabi ng doktor ko, ang sakit sa kidney, silent killer yan. Opo. Hindi mo yan malalaman kung di lalabas ng sintomas. Pero malalaman mo yan kung magpapacheck up ka sa nepro mo, mamomonitor, maagapan. Opo. Pero kung wala kang sure check up, hindi mo talaga malalaman na. Nung malakas pa po kayo, tay, meron po ba kayong bisyo? Mahilig ba kayong uminom ng alak, Umiinom ako ng alak, naninigarilyo. Tapos mahilig ako sa mga energy drink. Opo. Instead of water, Opo. ito po yung talagang Tapos iniinom soft drinks. mo. Kaya ganyan Tapos po kulang yung... po ako sa tubig. Kasi ako sa loob na isang araw, nung nagbabiyahe pa ako, nakakadalawa ko yung Cobra everyday. Tapos pag uwi ko, inom ako ng pain reliever. Masakit ang katawan ko. So umiinom ko po niyan kahit hindi po kayo nagpapacheck up sa Opo. doktor. Medication ako. Dahil doon po, tatay, meron po ba kayong pagsisisi na dapat nagpa-check up ako sa doktor? Napakalaki po ang pagsisisi ko na hindi ko nalagaan yung sarili ko. Opo. 4 yung anak niyo, tatay. Opo. Si Mrs., ano po yung hanap buhay? Katulong po siya nasa Quezon City po. Nasa Quezon City. So malayo po kayo sa Malayo isa't po isa. Opo. Na paano po yung pag-aalaga sa mga anak ninyo? Meron pa po bang minor? Mga hipag ko nasa isang compound lang kami, mga hipag ko, kaya medyo naalalayan ako. Opo. So marami po ang tumutulong at nag-aasikaso sa mga anak ninyo po. Marurunong na sila. Marunong magluto. Kanya-kanya na sila, naglalaban na sila ng mga damit nila. Opo. Si Mrs. po, kailan po yung pinakahuling uwi niya po sa inyo? Umuwi po siya sa loob ng 1 year. Twice lang. Piyesta sa amin pag May, tapos bago mag New Year. Opo. Pero okay naman po yung relasyon niyo po? Okay naman po. Okay. Tay, nababanggit niyo po si Mrs. katulong sa malayo po nagtatrabaho, kayo naman po wala nang hanap buhay. Paano niyo po natutususan yung mga pangangailangan ng anak niyo? Ngayon po meron pa po Si kayong Mrs. inaalalang po sakit. Sa sahod po ni Mrs. pinagkakasya lang ho namin. Opo, pinagkakasya pero talagang kulang Kulang po. talaga po. Opo. Tatay, lumapit po kayo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan niyo po? Ang pinakakailangan ko talaga yung pambayad sa ospital. Tapos ang dami kasi namin yung mga injection na tapos gamot. Hindi lang naman pag nag-dialysis ka, dialysis lang yan hindi. Kada dialysis mo, lilinisin yung dugo mo, tatanggalin yung excess na water sa katawan mo, iba pa yung ini-injection sa'yo, ng dugo. Opo. Para hindi bumaba ang... Umaasa pa din po ba kayo, tatay, na kayo po ay gagaling dyan sa sakit? Umaasa pa rin akong gumaling. Gusto ko rin bumalik sa yung dati kong ginagawa na hindi ko na ngayon nagagawa. Opo. Naitanong ko po yan, tay, kasi si Mrs. po yung nagtatrabaho para sa pamilya na dapat po ay ikaw bilang isang padre de pamilya. Ano po yung pakiramdam, tatay, na yung mga dapat na ginagampanan nyo ay hindi nyo po magawa dahil po sa sakit mo ngayon? Minsan dumarating yung oras na parang de-depress ka. Pero nandyan na yung mga anak ko. Pag nakikita ko, medyo lumalakas ang loob ko. Sila lang ang nagpapalakas ng loob. So sila po yung hinuhugutan nyo po ng lakas. Apo. Tatay, dahil dyan, sa iyo pong hinaing, kasama rin natin ngayon ang focal person ng Ako Bicol Party List, ang magandang focal person na si Ma'am Melinda Ivio. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Mel. Magandang hapon po, Magandang tatay. hapon po. Grabe, napakalungkot pala ng buhay mo, tay. Pero masaya pa rin kami at kayo lumalaban. Opo. Ma'am Mel, napakinggan po natin yung kwento ni tatay, yung hinaing ni tatay, yung problema niya patungkol sa kanyang kalagayan. Ano po yung maaari nating maibigay na tulong kay Tatay Ignacio? Okay nga, sabi nga ni tatay, kailangan niyo po, tatay, ng pang-dialysis. So, ito po, pinagkakaloob po sa inyo, 1 buwan po itong pang-dialysis ninyo. Salamat. Sagot na po ng Ako Bicol. Opo. Ito po dahil syempre sa atin pong ginagalang at nirerespetong si Congressman Zaldico, katulong po si Kong Jill, amin pong ipinagkakaloob sa inyo ang 1 buwang
inyong dialysis. Ay, salamat po. Ayan ma'am. po, tatay. Ito po, tatay. Opo, iabot ko para makarating kay tatay. Medyo Maraming malayo salamat kayo. po, Ayan. ma'am. Tatay, isang buwan ng pong gamutan para po sa pagpadialysis. Opo, niyo. salamat May gamot po. pa ba si tatay na kailangan? Gamot pa kanyo? Pera ba yan dyan? Kami mga iniinom pa po kaming gamot. O, patungkol naman, Ma'am Mel, sa gamot daw pong iniinom ni Opo. Tatay Ano pong Ignacio? mga gamot yan? May tay? reseta po sa akin na ngayon na bago na naman na binigay sa akin. Sige. Titingnan namin, tatay, kung paano ka matutulungan sa gamot. Ano po, Opo. amin po ikaw, siguro kukontakin ka na lang po namin kung paano ka namin matutulungan sa mga gamot na kakailanganin niyo pa po. Bukod po dyan. Ayan, so ang pinaka-importante, tatay, yung pagpadialysis niyo po ay sagot na ng Ako Bicol Ay, Party salamat List po. sa loob po ng isang buwan. Opo, salamat po. Opo. Ano pakiramdam ngayon, tatay? Medyo masaya po dahil maski paano matutustusan yung isang buwan na dialysis session ko po. Opo. Malaking tulong Malaking po ba ito, tulong po tay? sa akin yan. Opo. Ano po yung masasabi nyo na ito pong Ako Bicol Party List sa pangunguna po ni Congressman Saldi ay laging pong naandyan, gumabay at magbigay ng tulong sa ating mga kababayan, especially po sa mga katulad nyo na meron pong mga Opo. karamdaman, meron pong sakit. Opo, sana po hindi lang po ako matulungan ni Congressman. Sana po marami pa po kayong matulungan na tao na hindi lang sa ganitong sakit na katulad ko. Siguro may mga iba pang darating na hihingi pa ng tulong sa inyo. Sana marami pa kayong matulungan. Opo. Opo. So, Tay, baka meron po kayong advice sa mga kapwa nyo po, mga jeepney driver, Opo. mga drivers na nakikinig. Ano po yun, Tay? Kasi sabi mo kanina, meron pong pagsisisi po sa inyo. Opo. Ang advice ko lang sa mga driver, maski hindi ka jeep driver, basta driver ka, hindi ka mawawalan dapat ng tubig. Okay, right. Water is life. Water is life, may katabi ka, pero may ka dapat hydrated. Bakong dehydrated. Tapos, huwag kayong uminom ng mga energy drink. Correct. Huwag kayong mag-self-medication. Pag may naramdaman, kung kaya nang pumunta sa mga doktor, magpa-check up na kayo. Opo. Kasi, masisira ang kidney nyo pag nag-self-medication kayo. Ayan. So, based from the experience at yung naramdaman ni tatay, kaya malaking tulong po yan, tatay, sa mga nakikinig po ngayon. Opo. Opo. Mamel, with that po, Mamel, maraming salamat. Salamat at, din po. Okay, salamat po, ma'am. Opo. Ayan. So, nakita mo, tatay, in person ang kagandahan po ni Mamel. Opo. Ayan. So, maraming salamat, Mamel. Melinda Evio, ang Maraming focal salamat person din ng po. Ako Bicol Party List. Salamat po, Thank you ma'am. so much. Eto po, Tatay Ignacio, bukod po sa natanggap nyo po na sa tulong mula sa Ako Bicol, eto naman po, tanggapin nyo po mula po ito sa programang Ako Bicol Tabang Ora Ay, mismo. maraming- Cash assistance po. At least Opo. makakatulong po Opo. yan sa inyo pong gamutan. Salamat po, ma'am. Salamat po. At syempre, tatay, hindi pa po dyan nagtatapos ang aming tulong. Bitbitin nyo din po itong food pack. Ay. Syempre po, hindi po kayo nakapaghanap buhay Opo. para po sa inyong pamilya. Opo, salamat po ng marami. Sikilig mo po ang mga blessing ngayon na dumating sa akin. Kaya pala kagabi ang mga butiki, ang mga ingay sa loob ng bahay namin ako ngayon, siguro may darating na blessing. Ayan, naniniwala po kayo dyan. Answered prayer na agad. Okay. Kaya sabi ko, salamat po. Hindi pa ako humihingi sa'yo, pero ang dami mo na binibigay sa akin. Opo. Magpasalamat din po kayo doon po sa mga butiki, tay. Yeah. Kasi sabi nila, magtiwala ka lang dahil may darating na blessing at Opo. tulong mula sa Ako Bicol Party Opo, List. salamat po. Ay, naniniwala po kayo, tatay, ng Ako Bicol Party List ay katulong nakakampi pa. Opo. Ayan. Maraming salamat, Mamel at Tatay Ignacio. Opo. Mga ka-aksyon, yan po si Tatay Ignacio na tulungan na naman po ng Ako Bicol Party List. Sa may mga problemang legal at medical na nais humingi po ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong magsadya at humingi ng tulong sa Action Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng tanghali. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube,
Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Sa ngalan ng aking partner na si Joshua Martinez, ako si Remy Araneta Mindones. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi.